Magandang buhay mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel. Ngayong araw ay dumating po yung ating in-order na air cleaner XRM125 ni tatay. Nakalagay doon XRM125 pero yung dumating Wave 125. Ang galing, di ba? So try natin kung mag-fit. Ano mahal ko mo? Basta mo na tayo ba? Ano ko pag-approve? Sige na. Saan mo ito kapag kuda kung gawin mo? Kapino ito ako. Ay, kulang. Wala yung magsaka ng hemibit ninyo. Ito po yung luma natin. Ito naman yung replacement. Yan. Halos parehas. Parang parehas na naman po. Pwede na ito. Yan. Ito. Ayan. Malaking kaibahan po. Sa susunod, hindi na tayo bibili sa online. Freeze. Balis ka dan, balis ka dan. Stop gaya mo saot. At dapat ka stop mo, wala ikaw music. Tapos sa sibay manitalala Tinagano na nataga Sorry, Caesar No, sa laksyan Sana! Para sa inaadli kayo. Try po natin itong bugahan sa pressure washer. Tingnan po natin kung ano magiging resulta. Kung lilinis, ibilad po natin. Tapos, saka natin ibalik. Paano mga kapatid? Dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Gaya po ng lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawalan ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Maraming salamat sa panonood. Ito na po siya. After natin na ma-pressurize, bilad lang po natin sa araw para matuyo. Ako, Elsa.